Si baring ko niya po, masanay po mga niya. Kaya mga kanyang ka, oh. Tuwa. Oh, eh. Ayun na, balik na yung paano. Yes guys, kaya po ay 26 days. Inalistananggal lang po na po yung harang namin para makadiretso na po yung pani. Apo na. Thank you. Ayun na, mali. Kalbat yung pamali. Maraming salamat po Lord God sa iyong tumutyan sa amin sa Solomonic Vista na pinagkaloob mo. Naging mga spirit ka po ni Lord God. Tawangan yung mga paa, mga joints, muscle, Panginoon, sa kanyang lower limb. Lord God, yung managpalit po ng kalakasan sa aming ginagawa, Panginoon, at therapy, Lord God, sa kanyang lugar. You bless us always and God us, Panginoon. At Lord God, muli Panginoon, ikaw po ang aming Diyos na po namin sila sa pa. And we do believe na gagaling po. Siyempre, Lord, sa pangalan ni Jesus. Amen. Dahil dyan, meron kang upo tayo. Ay, bayo kepa. Bayo kepa. Hindi pa. Pagkaan kepa. Wala ba oh? Eh, kaya pinakupromote natin. Milipit ka. Bab, diretso ka Bab. Yan, oh. Ano ba Bab oh? Oh. Yaman niya ang Bab. Oh, di oh. Oh. Awa dati magkasako na. Sa'yo dati. Kaya ka niya. Ito ba? Talagang wow. Si Lord talaga, gagawa talaga parang fast price kami ako. Good. It's time to therapy. Yan. Ang kami nga ako. Wow, ba? Oh, na-combinate ang breast na kin yun. Wow, Bata may direct diabetes oh. Na-combinate ang breast na kin. Kasi mabaring ko diabetes si Bapak pa, may meli ako ito. Kaya, bye maka muna. Yay! Yes, Bab. Oh, nyaman pa po. Oh. Eh, sure mo na. Ay, yeah. Oh, alam mo, oh. Dali. At saka Bab talaga, mabaring ko diabetes mo. Mabaring ko na si Bab. Bakit ito, Bab eh? Dati kakainin niya, sasabagan niya. Masa bagay na pin. Tsaka kaya komportable man. Alam mo, oh, ngayon, iba yung naka-plong to ka do. Kanina pa. Napansin ka na Bab, oh. Oh. Pepas queen. Tsaka dapat, pag salita pa may tumulong na, walang kulang na. So guys, pinapalakas ko muna yung kanyang tuhod bago ko siya pauwiin. So di sa good positioning kasi ito lang nakaharap sa kanyang bed. Yeah, thanks God. Tatari mo na mabibili. Walang bola, walang bola. Parang lang bilis ko. Hop! Barin ko. Barin pa po. Paano mo lagyo yan? One, stretching. One up, stretching. Mga chokaran, stretching na yan naman. Ano? Pagpapalakas ng yung... Para mag-fast recovery niya. Well, everything. Nakaswerte sa therapy. May di nga ano. Smile. Ba't na may Martes Kerwal, ba't na may Paldo, ba't na may Dino, Mabang Lune. Kaya time to therapy. O yung mangkepe, ay mangkepe. Modern. Nagkiligan niya po yung modern yung mangkepe. Nung mangkepe, modern yung mangkepe 2. Pagka rin pong may atake, mild or grabe. Kaya usan nga mo po yung modern yung mangkepe. Ano diba? Sini. Wala na niyo doon. Sabi ako libre po merienda yung malinig. Papagal po merienda. Nag-alunos ko. Pag-pesa ako, no? Ay, ako. Ay, rin ang pesa. Ano yung sabi ng tayo? Namaos ka kanila. Ang busog lang. Kung may digaw mo, Ay, di sa tayo. Ha? Wow. Wala ka na. Wow, malaki niya. Saan mo? Di ba ang bakto? Wala mo sana ikaw. Oh, ako? Wala na. Ay, bisa pa niya na yan. Ay, ama. Paborito ng burigay ka. Ba? Yaman na yan. Ama. Hindi kaya kasi kadrahan. Ang bisa pa na kung kaya taray. Ba? Ulitan yaman na lang na yan. Okay. Lama na. Ay, kanyama na ano? Wala naman. Thank you, Lord. Wala ka nakagustahan yan. May buhili. Okay. Paano mo meron pa tayo kaya iba ko? Mga confused. 1.5, 2.5. Dali pa check kasi Paano malaki ka po? Muwed ako pandinan na. Pero hindi naman kami. O, may malapa naman. Ito may Ano kami? Ano tayo?
Pakayang di pa ano, kalkalan kepa, para mamamit tayo. Boleh be, sabi ni Pap be. Sabi ni Pap be. Oh. Sisinig. Huwag na sa alam, guys. Namangtang. Namangtang. Ano yun, nakakabuksan niyo po. Umutang na kami ito. Kaya? Umutang na kami sa umutang na kuliging gulay na. Ah, sige. Ano mo naman? Thank you. Ay, no, dalalak pa lang internet. Hindi na, no? Kadahan. Dalalak, nalawin kang internet, ha? Dalalak pa lang internet. Tama, lumalakas na yung kerong dito, ne? O, bakit na nasin kayo mo? 08. 5-2-8. 08. 26. 26. Kaya access, itang kaya na 08. Itang password yun. 08. 26. Birthday ng bagay na talo. 28, 19 namin. Ano yung cellphone niya? 50. O, paano kayo pakakita sa akin? Ano ito? Mga mulaga. Mga mulaga ko karela. Oy,